Naasahang mas bibilis pa ang transmission ng mga boto sa 2025 midterm elections. Ito ay matapos makapili na ang COMELEC ng kumpanya para sa bagong transmission services. Si Luisa Arispe sa sentro ng balita. Matapos ang mabusising proseso, nakapili na ang Commission on Elections ng kumpanya na magiging transmission service provider para sa 2025 elections. Ito ang joint venture ng I-1 Resources Incorporated at Ardent Networks Incorporated. Niresearch din, uh, inalam mabuti ng TWG natin yung mga documents na sinabit nila at nalagpunta pa ngayon TWG natin sa DICT upang alamin kung talagang... Uh, Uh, ito ba sa mga proyekto nila ay nagko-comply at hindi naman nagkakaroon ng delay. Uh, tinignan ng ating TWG at saka ng SBAC. yung ito bang I-1 ay nag-comply doon sa terms of reference natin. Nag-comply naman sila doon sa TOR na yun. Ang I-1 Resources at Ardent Networks ay parehong kumpanya mula sa Pilipinas. Ang I-1 ay mula sa Pasay City habang ang Ardent naman ay sa Mandaluyo. Ang ayaw na siyang nangunguna sa joint venture ay dati nang nagkaroon ng kontrata sa DICT para naman magbigay ng internet subscription sa probinsya ng Antique. Ngayon, sa transmission sa eleksyon, sila naman ang magpapadala ng election returns o resulta ng mga boto mula sa vote counting machines papunta sa mga server. Sabi ng Comelec, bukod sa mas mabilis ang pagpapadala ng boto, masisiguro nila na walang puwang na mahak o magkaroon ng glitch ang transmission system ng I-1. Gumagamit na kasi ito ng makabagong teknolohiya na ginagamit din sa ibang bansa, partikular ng US military. Bukod pa rito, handa rin ang COMELEC na magkaroon ng, ng, public source code review para sa sistema at sa mismong eleksyon naman, pwede rin ikumpara ang resulta ng election returns at na-transmit na boto para matiyak na walang pagkakaiba sa bilang ng mga boto. Pero may pinakita sila ng mga ano, at natinest din ng ating ng mismong uh, DOST, pati ng ating IT uh, ITD personnel at nakita nila talaga medyo kakaiba at ito yung pinaka advance na technology when it comes to ganito at mukhang ito mismo yung ginagamit na para protektahan yung sa Central Intelligence Agency at saka sa US military na na ano na mga kagamitan mga equipment and there, so ngayon po sa akin sa akin pong palagay ngayon madami nang paraan to counter check everything ngayon you have so many entities na makakatanggap. Nakasend to all kasi lahat po yan. Uh, siguro, merong uh, difference lang pag nagpadala ng mga 2 seconds. Pero yung 2 seconds naman na yon sa ating palagay hindi ganoon ka kahaba. Para, para magkaroon ng, ng variance. Nagkakahalaga ng 1.426 billion ang kontrata na ibibigay sa i Mas mura ito kumpara sa isa pang nagbid para sa kontrata na EB Solution na nasa 1.438 billion ang presyo. Sa Webes, inaasahang ibibigay na sa i ang notice of award. Tiniyak naman ng Comelec, magiiwan sila ng babala sa kumpanya na huwag tatanggap ng anumang suhol mula sa kahit sino dahil batas ang kalaban nila sakaling gumawa sila ng anumang paglabag. Napapatawag ko sila in the presence of practically uh, the officials of the commission and sasabihin ko rin sa kanila yung aking sinabi na... Eh ito ay hindi dapat nilang uh, ito ay dapat nilang ipagmalaki na nabigyan sila ng pagkakataon na protektahan ang ating demokrasya and therefore hindi sila dapat magkamali sa bagay na ito. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.